Hi guys! It's Michelle V and heartily welcome sa ating YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Charot. Welcome to my kusina. Charot. At ngayon guys is hapon na guys. Anyway, mag-aalas 3 na. At magluluto ako. At ang ating lulutuin for today is, wait lang guys, umaano yung aking tiyan, nakikita. Wait lang, conservative ang inyong lingkod. Char. Conservative. Ayan, so magluluto pala ako ngayon ng giniling. Charot. Igiling-giling. Di ba nakita sa TikTok? Pabili nga po ng kiniling. Tapos, igiling-giling. Igiling-giling. Charot. Narinig ako ng kapitbahay sabihin, ano naman nangyayari din sa kapitbahay namin? Is she okay? Charot. Oh my goodness. Charot. Let's make giniling, guys. 1/4 lang to giniling ko. Konti lang ito giniling ko. Ito yung aking mga gulay. And it's ready na yan siya, guys. Gusto ko sana ilagay ito mag-iisang ano, diba nakalabas siya. Ito, ibabaw ko na lang ito, guys, mamaya. You were just a dream that I once knew. Ito, itatoppings lang natin ito mamaya. And, yeah. And it's my first time to make giniling. At ang gagamitin ko, guys, na ano, na ketchup is ito. Tomato something. Ito na lang, tomato ketchup. Kasi wala akong tomato paste or something, tomato sauce or something like that here. Wala talaga. Kasi, bigla ko lang siyang naisip. Kasi nga, meron ako doong naiwan na bumili kasi ako ng kalahati, diba? Tapos, ang ginawa ko dun sa kalahati is, kung napanood niyo yung yung vlog natin last is, nagluto ako ng ng balls, parang ganyan. Tapos, ito yung kalahati niya. So, let's put the bawang and the sibuyas. Yes. Isa this. For dinner ito, guys. For dinner. Mas madami akong patatas kasi bet ng asawa ko ng patatas. Anyways, kanina ay nagporta ako. Yun ang aking ulam kaninang. Brunch ko siya. Brunch. Tapos, ilalagay natin itong ating giniling. Ano pa to? Frozen pa to. Frozen pa ito, guys. Kaya, anuhin natin. Sakto lang mamaya pagdating ng aking Gisawa Bells dahil antayin ko siya at may pupuntahan kami. Let's put paminta. Paprika. Powder. A little bit of salt. This is my version anyway. I don't look in the internet or something. Charot. Ano ko lang to? Sarili ko lang ito. Sariling sikap. Chart. Kasi nakapagluto naman ako dati guys sa Pinas.
oyster sauce. Na ano na guys, nalusaw na yung ano ko. Lagyan natin ng water. And let it boil, let it boil. So, kailangan ko kasi talaga to guys lutuin at maluto bago dumating ang asawa ko. Dahil pagdating ng asawa ko is aalis din kami kaagad dahil na may importante kaming lakad for days. Charot. Importante kaming lakad at sabi niya, pagdating niya dapat daw nakabihis na ako dahil alis na kami. So, dapat din nakabihis na ako at nakaluto na ako para tuloy-tuloy yung ating, para pagdating namin, siyempre hindi na ako magluluto, di ba? Kasi nakaluto na ako. So, kumulo na siya. Ilagay na natin ang ating ating potatoes. Ang daming patatas. Because my husband loves potato. Anyway, sabay na natin tong carrots. Kasi laki lang din naman sila, so wow, ang ganda ng kanyang itsura. Para na siyang Okay, tapos pagka ganyan guys, lagyan na natin ng tomato sauce or the ketchup. Ito na lang gamitin ko, wala akong ibang Kasi ito tansya-tansya. Tansya-tansya recipe. Kailangan mag-red. Dagan pa natin guys. Dapat talaga nito tomato sauce or tomato paste, something like that, but yeah. Wala ako dahil biglaan ko itong naisip. Which is, meron naman din guys, algae sa tabi, but yeah. It's okay. Oh, this is what I like. This is what I've been looking for, the color. Pakita ko sa inyo pagkatapos na tayo Pakuluan natin ulit. Wait for the right time. Hi guys, update! Charot. Tingnan na natin siya. Kailang kulo na ito. Charot. Sarap. Giling-giling. Charot. This is the taste that I'm looking for. Charot. Tingnan natin yung mga kagulayan kung ito ba ay okay na. Good.
Magugustuhan to ng asawa ko. I'm pretty sure. Charot. Ilagay na namin guys yung bell pepper. Yung bell pepper naman kasi guys is for the last part of the story. Charot! Lagyan na natin siya. Pang garnish. Yan. Dalawang klase yan na kulay. Bell pepper. Orange at red. Diba? So siya. Char. Sarap na niya in fairness. Ang daming ano. Magugustuhan to ng aking Jusawa girls. I am pretty sure. Sarap. Sarap guys. Tapos, andito yung aking broccoli. Hindi ko alam, ilalagay ko ba itong broccoli ko guys? O hindi na, yan na lang. I think yan na lang. Huwag ko na ilagay itong broccoli kasi susunod ko na lang ito na pagluluto. Kasi, puro gulay naman na yan. Kasi marami akong patatas dito sa bahay. Tapos meron ako nag-iisang carrots. Ayun ang ginamit ko. So, ganun. So, ito. Hugas naman na ito. Lagay lang natin dito. For the next, luto, serye. Charot. Ayan. So, okay na ako sa lasa niya, guys. Sarap-sarap na niya. So, prepare na ako, guys. Kasi, 3:30 na, I think. Takpan na natin siya ng ganyan, tapos patayin na natin pakuluan natin ng matinding kulok, tapos patayin na natin. Pakita ko sa inyo guys, ang itsura niya. Excited na ba kayo? Charot! Here it is, mga Mars. Wow! Diba? Kumukulo-kulo pa. Grabe, ang ating kiniling. Ang sarap niya, in fairness. Let's cover again, guys. Naluluto na siya dyan. Okay na yan siya. So, hi guys. Update. Dito na ako sa CR. At ako'y mag-aayos ng aking Sarileda heel. Kasi para pagdating ng asawa ko is, kasi mag-message yan sa akin, tapos sabihin niya, nandito na ako sa charot. In 5 minutes. Ganyan. Tapos na tayo magluto ng ating giniling. Charot. Parang may doble ako guys. Tapos, ito yung pants ko. Charot. Akala mo talaga, kikita niyo ba yung shorts ko? Like, kasi nga, kakasuot ko lang yan kasi nagligo ako ngayong umaga, ngayong araw na ito. So, sabi nasuot ko yung patulog. You said, baby, no judgment, but we got it. Ang taba ako na talaga kahit kailan. Naganito lang ako para mukha tayong marangal. Charot. Mag-toothbrush tayo. Toothbrush na ako kanina eh. Mag-toothbrush tayo kasi kausapin ako mamaya. Baka maamoy nila yung maganda kong Maglalagay lang ako ng aking Garnier BB cream. Diba? Pansin niyo ba, maiksi na yung kuko ko? Kasi nga, nagsawa na naman ako sa mahaba kong kuko. Ito lang, BB cream guys. Pampakinis ng mukha.
3:40 na eh. So, I have 20 minutes to prepare myself. Yun lang naman tayo maglagay. Tapos magkikire tayo, guys. Parang and I'm gonna use my blush. Palagay tayo ng a little bit. Ang blush ko na pang eyeshadow ko na din. A little lang, baka sabihin ano ba naman tong you said, baby, no. Ayan, ano natin yung buko, guys. I don't know what to do with my hair, but something like this. Or something like this. Or this. Nababaliw na naman ako, guys. Wala kasama sa bahay. Ganito ang mangyayari sa inyo pagka naboboring ka, nagbabaliw-baliwan ka na lang dito sa bahay. Aray ko. So, ano ba talaga? Wait lang. Hindi ako magsusombrero ngayon, syempre. Magbubonnet. Di tayo magbubonnet. Umulan ba? Parang wala ng ulan yata. Tapos na ang ulan. So, magkaganito na ako, guys. I think this is the best. The simplest. And the best. Of all the best. Yan. Anyway, sa mga peoples naman here is, hindi sila sobrang maano sa itsura. Charot. Kung ano itsura mo. And let's put perfume. Konti na lang isa natira kasi gusto ko to. Itong Christina Aguilera na definition. Bigay ito sa akin ng aking mother-in-law. Thank you, mother dear. It's a very good. Paubos na nga siya kasi like ko siyang, tsaka mahilig ako magpabango. Basta. Charot. I'm a kind of person na mahilig sa pabango at magpabango. At kung alin ang mabango, doon ako. Charot. Kala mo talaga. Wait lang, guys. Madilim ba dito? Ayan, so, isasarado ko lang yung mga kailangang isarado. At pag tumawag yung aking jusawa, wait, ipakita ko sa inyo ang ating outfit for today's video. Wait a minute. So, this is my outfit, guys. This is my jacket. Yung ano lang siya, kasi hindi naman ganun kalamig ngayon, guys. Anyway, it's 7, hindi pala 7, 12 or hindi siya ganun kalamig. So, lagyan natin dito yung aking wallet, yung aking lip balm. Maglagay tayo, guys, ng lip balm.
After kong palagay ng ng lipstick, naglalagay talaga ako ng lip balm kasi ewan ko, nagda-dry yung lips ko. And then, lagyan natin dito. Hatiin ko na lang ganyan, ano? Ayan. Ganyan siya, guys. And, ano yung shoes? Ito yung shoes ko na lang. White shoes. Okay na ako dito. Okay na to. Usong-uso ngayon yung okay na to. Wait lang, mag-ano kaya ako? Kasi ano to, guys, eh. Ito, parang ano yan. So, lagyan ko ng medyas pa. Oops. Tignan nyo, ito yung ano sa akin ng asawa ko ng Valentine's Day. Hanggang ngayon, still alive. Oh. And guys, kung para makita ninyo. Yeah, charot. Well, parang nag-iiba talaga yung ano dyan pagdating dito sa ano. But yes, this is me. Myself and I. Hindi ko alam, pagka tinignan ko yung itsura ko, parang ang laki ko. But yeah, I'm not. Guys, pababa na ako dahil ang asawa ko nandyan na. Anyway, nagbago ako ng outfit. Nagdadahan-dahan lang ako magsalita kasi saan yung asawa ko? Sabi niya, in 2 minutes daw, nandito na daw siya. So, I wish I could come back to the very first day I saw you. Diyan na nga siya, nakikita ko na.